mga kapudibi, today kakain po tayo ng swam na mais at meron tayo ditong pritong bangus, galonggong at siomay. At drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, frame na po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin, mga taking kapampangan. At syempre, ang nag-request po ng pagkain natin na swam na mais sila, Ronald Orlando, Jacqueline Ber Casio, and Mark Anthony Catoera. Ayan. Ito na po yung request niyo mga kapudibi. Manganta na po. Manganta na po. Ayan, tabi natin yung inumin ko para Yes, makita ayan. niyo ang aking... Kanin. Patay ng kanin. Ayan. Baba natin to. Yan. Kami ng rice. Rice. Tapos sabaw. Meron siyang daw ng ampalaya at Tsaka saka malunggay. malunggay. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Taba. Naman. Ano nang chicharon tabi natin, no? Ano kanya mga kapudibis? Sabaw. Okay.
Galunggong. Kain pa. Ayaw mo na. Hindi, ano naman ah. Sarap. Ay, magluto na po kayo swam na mais. Ayan. Habang tagulan na ba? Habang kumakain si Bibi, magsha-shoutout po ako na. Ay, di ba? Po. Okay. Ay, sinabi. Shoutout po tayo. Ayan. Shoutout po kila Jenilyn de la China, Jack Noynay, ni Ace Lacson. Ayan. And happy birthday po kay Juliet Tamayo sa August 26. And shoutout daw po kina Nelly Tolentino, Kyle Angelo, Brigitta Mercado from Japan. Ayan. And happy birthday po kay Milko Balunsat. Ayan, birthday niya kahapon from Cagayan Valley. Ayan. Happy birthday po, Lods. Jocelyn Cruz from Santa Rosa, Laguna. Ruby Garcelia, Camille Garsalia, and Ellis Garsalia, Elma Garsalia. Ayan. Shoutout sa inyo lahat. J. Lu Tokal from Camotes Island. Rufa Gilaran from Banite, Iloilo City. Chenita Boaloy from Muntinlupa City. Rose Madaner, Marie, shoutout po. Loretta Lopez, Orgonian Family. Taytay Rizal, ayan, shoutout po. Walang username lang siya, sabi, Taytay Rizal lang. And Rolet's Vlog, Jane Ebaras from Cavite. Madeline Pantiglunas, and happy birthday po sa August 25. Happy birthday po. Milka Aligasi, shoutout daw po sa mama niya na si Mama Cande at sa kanyang papa na si Papa Lito from Santo Niño. Rosalie Hayes Asinto, ayan. Shoutout po sa inyong lahat and God bless po. Salamat po sa suporta. Tita Olivia, shoutout po kaya ka Tita Nelly Pineda and Tita Cynthia. Shopa, Baby Alison, Catherine Bugoy, at sa inana ko, shoutout sa inyo lahat. Nanay Babe Kaluya, shoutout po kaya ka nanay. Yes, Makapudibis, meron kang puntirang siomay. 3 piraso. Makapudibis, ang ganda kayo ng video, mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi.